Today, pupunta ako sa Kymco, Daang Hari. Magpapa-maintenance ako. And ito-document ko yung maintenance niya. Kung paano yung process ng maintenance. Ilang days na lang, 1 year na tong Kymco Xtown ko. Ngayon ko lang mag-document yung maintenance procedure sa Xtown. Right now, ang gamit ko sa audio is yung Sabine Tech Smart Mic Plus. Hopefully, mas improve yung voice ko. And sobrang mahangin dito ngayon sa Daang Hari. So since February, last maintenance niya, hindi na ako nakakapag long ride. May mga mini long rides ako, Tagaytay, Cavite, pero hanggang doon na lang because bumalik nga tayo sa ECQ or lockdown. Pero ngayon ipapa-maintenance ko muna kasi parang nagluluwag na din yung ibang checkpoints. So baka in the past few days, mag-plan ako ng long ride. Kalsada na to is Daang Hari going to Molino, or pag diniretso mo pa sa Molino, pwedeng Bacoor or Imus. Ganda yung kalsada dito, sobrang luwag, marami na rin mga establishment and expect na in the future or coming months marami nang itatayo dito. May mga kalsada na nga dito na hindi ko alam kung saan papunta, most likely Cavite din or Las Piñas ata. Paglagpas ng stoplight, KTM Daang Hari na. Usually ata yung mga bumibili sa Kymco Alabang Lifestyle, dito ang maintenance nila. So ito, maglalag muna tayo. So isa pa lang ata yung nakapila. Maintenance. Bisita lang po talaga. Sige. Kaya dito na lang. Drive muna, and right now mukhang maganda na ulit yung takbo after mga ilang months din. So I guess ready na ako for another long ride.
if merong chance the next coming days. So iikot lang muna ako dito para safe. So hopefully yung audio ko maganda din. Medyo malayo yung transmitter microphone ko nasa baba ng helmet. Dapat medyo malapit-lapit pa since I'm using naman 2 mics, transmitter, receiver. But anyways, malalaman ko yun mamaya. So balik muna ako na ang team ko. One, no? Yun na yung huling coupon ko, no? Ako. Ano na magkano next pag normal? Same lang po, depende kung... Same na lang. Ilang ano ulit yun? Ilang kilometers? Plus 2,000 ulit. Plus 2,000. Sige, sige. Salamat, kuya. Okay, ganda na ulit yung takbo. Kung mga nakaraang araw kasi nung hindi pa naman maintenance, medyo parang may dragging ako nararamdaman or basta may kakaiba. Pero for now, ayun, nakalakas na ulit. Malakas na yung hatak.